Rumaska. Bakit? Hindi siya, hindi siya Russian or German or whatever. Ano yung sabihin ng Rumaska? It's coffee with rum with Alaska. Pero since wala tayong Alaska, alternative sa Alaska is Proyo! Alright, it is I, Manong Jerry. And it's me, your girl, RC! Cocktail shaker muna ang gagamitin. Meron na kaming, siguro by this time, may na-upload na Taka na, kasi kami. yung takay. So, ang ihalo natin ngayon ay coffee Rumaska, mga ka-guys, sa Monday Night Alak Tutorials. Very interesting tong halo na to kasi nakakaiba. Hindi namin alam kung gagana to. Hindi kami sure sa lasa nito. Kung pagsasampalin ko kaya kayo isa-isa dyan. Meron tayong Rhum! Tanduay. Tanduay Rhum. Meron tayong i-coffee na lang natin, no? Yeah. Coffee liquid. Coffee. Ito, Proyo. Blueberry dapat, Kailangan blueberry o kaya Alaska. Alaska blueberry. Blueberry. 2 ounces of rum. Rum, this one, right? 1, 2. 3, 4. Ang tatay mong kalbo nahulog sa inidoro. Oh, ito yung iniinom ng mga pirates nila Jack Sparrow. Kasi hindi sila weak. Nila Jack Sparrow, nila Amber, Coffee. Sino yun? Sino yung ni Johnny Depp? Si Amber, Sino yun? May issue sila ngayon, di ba? Oh, yun sa tae ba yun? Ano ba issue nila ni Amber, blah blah blah? Yung... 1 ounce lang yan. Ito, bakit 1 lang? So, ba yung 2? I wasn't looking, I'm sorry. 5 ounces ng Proyo Dutchmill, no? 5 ounces! Ang bango ng coffee! Na-shoot yung takip niyan dito. Oh. Sorry. Wash mo na lang ng water. Akala mo magagaling talaga sa buhay eh. Magtataka yung kapatid ko. Bakit last? Pagkatapos niya uminom ng Proyo niya, lasing na. Woo! Narekta sa isa Ilan daw? namin. 5, di ba? Narekta sa isa namin halo dito eh. Putang inang yan. Putang inang yan. 5. 5! Teka lang, smell check. Nakakaiba yung amoy ah. It smells unexpectedly different. Putang inang yan. Okay, asan ang takip? Iniisa mo muna yung takip, baka mo yung mahalo yung halo eh. Ano? Mahalo? Mahalo yung alak. Okay. Yellow. Okay, so The shoutouts. habang naghahanap si RC na yellow, maghanap na tayo ng shoutouts. At saka, ay hugasan mo na rin yung mga shot glass. I can Maghanap na tayo ng shoutout. Shoutout kay Adriel Perez. Ang simple lang pero makulay at malasa. We'll try this. Hashtag sorry liver as always. Hashtag drink responsibly. Salamat! Salamat sa comment na ito. And yes, nakalimutan ko na yung kulay at lasa nito. So, hindi ko alam kung ano sabihin ko dito. Salamat sa lagi na kayo nagko-comment at salamat sa lagi kayo nanonood, no? Nakakatulong yung pag nanood nyo. Kahit wag na kayo mag-comment, basta panoorin nyo lahat ng videos namin from start to end para marami kaming ad revenue para tuloy-tuloy ang putang inang channel na to. AMR James, the best ka talaga, idol. Hashtag sorry liver. AMR o ASMR? Mago. Salamat! Salamat sa mga comments niyo. And salamat na iniisip nyo na the best kami. Or the best kung sino man yung iniidolo mo. Sige. Shoutout sa inyo lahat. And salamat mga kaugoy. It's time to put the ice. Okay, so tapos na mga shoutout. It's time to put the yellow. I told you it's time to put the ice. Oh my! Oh my! Okay na yun, malaki na yun. It's big. Big enough. Putang inang yan. Kirisama. Shake thoroughly! Salamat. Pero yellow. Sarap no? Sarap eh, no? Get a girlfriend na kayang sumira ng yelo para may inom kayo sa mga inuman ninyo. Ayan. Charot! Diba? Oh, shake! Oh! Oh! Kala mo siya na yung mundo mo?
Akala mo mahal na mahal yun ng isa't isa, siya Raymundo mo? Si Rendon. May sayad din si Rendon, no? Lahat naman tayo may sayad eh. Nasa perspective Mas mo may lang. sayad lang siya. Tanga! Balik tayo sa alak tutorial natin. Ito Tanga! may nagtanong kay Rendon. How many fallacies do you want to put in this video? Si Rendon, yes. Tanga! Gano'n ka korap binota mo? Yes. Gago! Gago! It's true though! Gano'n ka korap binota mo? Yes. Pumili ka, mag-e-evade ka ng tax o babayaran mo yung tax mo. Mangungurakot ako. Bro. Yan, nangura ko. Uy, it's foamy and white. Wait lang. Dito muna tayo, yan. Dapat sakop na yelo, no? Yun, no? Oh, ito pa, oh. Oh! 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 Yan. Na. Kinakabahan ako sa amoy nito. Hindi naman ako nag-e-evade ng tax, eh. Sino ba nagbabayad ng tax? Tayo. Yung mga nagtatrabahong Pilipino. Okay, so ayan. Ito pa nga, ito yung itsura yan. Gatas! Parang nawala yung amoy yan. Parang gatas lang siya eh. It's everybody's milk. Kaya ba? Breast milk. It's everybody's milk. Tama. Tama naman, di ba? Breast milk. It's everybody's Oo, milk. lahat tayo nakatikim ng breast milk, di ba? Unless yung mga orphan. Poor children. Hindi na nga sila nakaramdam ng mother's love. Wala pang mother's milk. I'm so mean, I'm sorry! Ano? Ang mean natin! Ang mean natin sa video na to. Okay. Test! Tatatatest! Anyari? Alam mo yung parang soy milk na hindi masyado ano yung lasa? Tapos Yung may alak. soy milk na walang flavor. Oo, soy milk na walang flavor. Flavor! Pero pwede na siya sa inuman. Pwede na siya sa inuman. Lasa mo yung alak. Pero may, ano sa akin, may medyo warm sa lalamunan. Sa'yo ba? Yun lang. Ayun. Pero yung lasa, yung warm ng alak nandun. Yung lasa Pero mo- yung lasa hindi. Wala. Para sa akin. Para sa akin, ah. Para sa'yo. Okay. Iba, ah. Yung amoy. Nakakatakot yung amoy, pero pag ininom niya na parang umi. Parang matapang yung amoy niya eh, no? Pero Pero umi- tinikman mo na, Parang soy milk lang. What? para sa akin, nasa aftertaste yung alak. Rating time ay... Ikaw. For me, ang ma-rate ko dito is 6.5. Bakit? I don't really like it kasi yun nga, para lang siyang gatas na walang flavor. Milk. Yeah, like soy milk na walang flavor. Para siyang breast milk. Hindi siya katulad ng init talaga na mainit. Ooh, I drank some porridge. No. Parang, alam mo yun, parang cow's milk. Joke lang. Basta ano siya, I don't really like it. 7.5 mga kaugoy. 7.5, medyo okay siya. Kasi parang smooth lang siya lunukin. You can swallow it. Ganun, nasa swallow ko naman eh. Ang akin lang, wala siyang thrill. Walang thrill yung lasa niya. Hindi ka masaya sa kanya. Oh, wala siyang thrill sa lasa. Pero ano siya eh, okay din siya eh. Okay siya, pero hindi siya unique. Hashtag sorry liver. Don't forget to drink responsibly. And that's the bottom line because Manong Jara said so. And Don't forget to like, comment, share, and subscribe. And it's our series, Manong Jared. That's the end of our tutorial. shot. Peace.
Shoutout nga pala sa comment of the day. Sino kaya yung bata na yan? Bata, hayop, gago.